Magandang araw mga kailyan! Isang magandang balita na naman ang hatid ko sa inyo ngayong araw na ito. Alam niyo ba mga kailyan, isang maalam at positibong balita na naman ang sumalubong sa ating mga kababayan sa bayan ng Difun. Kahapon, formal nang ipinamahagi ang tulong pinansyal sa ilalim ng programang I Love Quirino Cares Cash Aid for Recovery and Essential Support para sa mga residente ng Barangay Maria Clara. Bakas ang ngiti at pasasalamat sa mukha ng ating mga kailyan sa Barangay Maria Clara matapos nilang tanggapin ang kanilang cash aid. Ang naturang payout ay bahagi ng patuloy na advokasya ng pamahalaang panlalawigan ng Quirino, ang I Love Quirino Cares na naglalayong magbigay ng agarang ayuda para sa pagbangon at pangunahing pangangailangan ng bawat pamilyang Quirinyan sa gitna ng krisis na kinakaharap natin ngayon. Ang programang ito ay inisyatiba ng provincial government ng Quirino sa pangunguna ng butihing gobernador, Governor Dax Cua at Congresswoman Miti Cua. Sa kapon ni Punong Barangay, Rolando Padilla, iti Barangay Marasara. Sir, pagyamanan mi unay, iti dungdungin tayo nga provincial governor, Mr. Dax, kastamot iti Congresswoman tayo nga may bahay na ni Ma'am Midi, iti ama iti Quirino, ang mabuma kadat talatang mangserbi oray kasta nga senior citizen ada isuna nga mamuma nga berbiro iti pondo nga pakairamanan ng meten kasama iti probinsya iti Quirino. So dakkel ayaman mi iti Barangay Maria Clara dakkel nga maitid manin nga suporta sa ating mangyari nga krisis. May panggap dati gubgubat. So, dakkel nga pagyamanan iti barangay, dakkel nga tulong iti bumarangay. Adi 1,000 pesos. So, pagyamanan ni unay, Sir Juni, Sir Dax, iti anos nyo, may magidamdanon, oray anyang arigat, kapas pasamak, iti lubong, iti pagilyan. Ada kayo latang nga nakantabay kanyami. So kastamit apo dagiti istapnan nga nakananos nga datoy na no panggip ti kasting banbanag ket naliptap lang adatang ang kanayon. Kastamit apo iti gobernador sayon. Iti mga dadaulo iti probinsya iti Quirino. So ajay pagyamanan ni unay Sir Dax, Ma'am Midi iti Congresswoman kini apo ama iti Quirino di Sir Adjuni English na po. Ang cash aid na ito ay hindi lamang basta tulong pinansyal, kundi isang simbolo ng pagkakaisa at pag-asa upang masigurong walang Quirinyan ang may iwan sa gitna ng hamon ng buhay. Hala sige, hanggang dito na lamang. Kailyan, kung nagustuhan mo naman ang video na to, huwag mo namang kalimutang paki-like and share. Hala sige, hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Bye-bye!